sa koreo, klase ng 66. Nagkikita na naman tayo. Hawak ito doon sa mesa. Naramdaman ang pagkapura ng 17 bumalik. Mga pangalan sa maliit na letra, mga mukha na halos nakikita ko pa rin. Ngunit ang lumang pusong ito at ang mga lumang butong ito hindi na gumagalaw gaya ng dati. Kaya sabihin mo sa kanila na pasensya na hindi ako makakarating. Gusto kong dumaan sa pintuang iyon, makipagkamay ng ilang beses, tumawag gaya ng dati. Mabigat ang buhay sa aking mga balikat at ang pera ay nauubos na, pero uupo ako rito kasama aking mga alaala. At kunwari ay papasok ako. May mga araw na napapagod lang ako ng mga doktor at mga tableta at mahahabang hapon. May mga araw na napapagod lang ako ng mga doktor at mga tableta at mahahabang hapon. Mga perang papel na nakasalansan sa counter, sana maubos agad. Ang isip ay naglalaro ng maliliit na trick ngayon. Nakalimutan ang dapat kong sabihin, pero naaalala ko yung lumang sahig ng jeep at ang banda na tumugtog buong araw. At ang banda na tumugtog buong araw sa lumang isipan.